Hello guys, for this vlog, tuturuan po kayo ano gumawa ng isang sound effects na walang copyright. So, first of all, may meron po kayong X recorder. Ito po, ito. So, kailangan natin muna yun para makagawa tayo ng videos na may sound effects na hindi ka na mahirapan magda-download. So, syempre, kailangan pupunta ka muna sa YouTube. So, guys, don't forget na may data kayo at or wifi. So, meron tayo search natin sound effects for video editing. So, ipindutin lang natin. So, like this. Free sound effects for video editing. So, meron makikita. May zombie 18, zombie death. So, UN. So, try na natin pa sound ito. Okay. Ito. YOLO! So, narinig no? Okay. So, kailangan na natin gagawin ay dapat may X recorder ang inyo phone or recorder, screen recorder, or meron kayong X recorder na app. So, i-download nyo lang sa Play Store so that you can make this KineMaster sound effects. So, let's see. I-record mo lang ito. So, guys, record tayo. Tingnan natin. YOLO! So, stop lang natin at stop lang natin yung ginawa natin pagre-record or screen record. So, dapat may speaker or mas marinig yung sound effects niya. So, pupunta na tayo dun sa ating KineMaster. So, pupunta tayo sa KineMaster. First create. Then, pwede ba yun? 69 o 69, 16. So, kahit ano pa dyan ay kakopy rin yan. So, pinito natin. Next natin. So, kukuha tayo ng example mga kaibigan. So, yan. Example, gagawa ka kahit anong mahaba. So, check mo lang. At dito ka kuha sa layer, sa media, and may screen capture ka or na-record na screen record. So, pwede natin sa album na to. At may meron akong na-save dito para mas mabilis na pagre-record. So, make sure na ang speaker mo, kaibigan, ay mas malapit sa phone para so that the sound is louder. Ano to? Tingnan natin kung ano to. So, tingnan natin. Sound ko ito. Ano tong sound? So, like heaven. So, ganyan lang. So, ang gagawin natin, adjust natin para mas maikli. So, guys, o kaibigan, i-drop lang natin pa so that hindi makikita during magpe-play na yung video. So, pwede mo i-check mo muna, kaibigan. So, pwede mong lagyan ng photo like examples, messenger, messenger. So, pwede kang lagay ng photo. Eto.
lagay. Kailangan sabay sila. I-drop mo lang yung kahit ano mong gusto. So, ito, example. Diba guys, o kaibigan, dito nang galing yung picture. Ilo-long press lang natin. Itabi natin yan sa sabay na sound. So, bigyan natin ng effect. Ito. Bigyan tayo ng effect. Ito. Pababa lang. Yan. So, mas slowly, mas maganda. Yan. Check lang natin. So, try natin to play mga kaibigan. Yan guys. So, adjust lang natin. Kung gusto nyo pa lalagyan ng ibang sound, pupunta tayo sa media kasi dyan nasa-save yung screen capture natin o screen record. So, pupunta once again. So, hanap tayo ng iba. So, ito. Ano kaya to? So guys, make sure na drop yung screen record nyo na hindi makikita guys. Okay? Ano kaya to? Try natin na tong music to. So, parang party. So, lalagyan tayo ng may magagandang picture ng party. So, ito lang picture na may may bata. So guys, make sure na magaganda yung pag-edit. Yan. So, dapat guys, itatama mo yung sound at picture para maganda ang kanilang gawa. So guys, try natin, play natin. So guys, yan lang ang simpleng gawa or pag screen record natin. So, I hope nakukuha nyo o masasave nyo din at nakakatulong sa iyo, lalo na sa mga beginners. So ako beginners din, so marami pa akong aralin tungkol sa KineMaster. So salamat sa pagmanood guys. O mga kaibigan, ingat, bye.